natin. So, meron naman tayong bagong project ngayon. Galing na naman sa sa Mindanao. Davao del Sur naman yung Davao del Sur naman. Yung nakaraan Davao del Norte. So, hindi na niya pinadala yung unit niya guys kasi arms core na converted sa PCP. So, ito siya. Hindi na natin pinadala yung unit niya. Kasi dito na lang natin babase. Ang ginawa nila, dito nila nilagyan ng offset sa may dulong mismo. Dito sila nagtugtong ng offset, saka tangke, battle tank. Kaya ito na lang yung guide natin para gawin yung bullpup niya. So, sinukat naman natin lahat yung mga niya. Pinasukat natin sa kanya. Video call tayo, pinasukat natin. Kinuha natin yung lahat ng sukat niya. Yan. Para dito tayo magbabase. Sa drawing, sinukat natin yung sa ilalim ng tangke, sa ilalim ng offset. Yung gaano kalalim siya. Tapos yung lapad ng nabili niyang offset. Yan. So, dito tayo magbabase guys. Kapag may kunting adjust siguro, kunting hukay, siya na daw bahala. Kasi wala nga sa atin yung unit. So, hindi natin may lalapat masyado yung mula sa offset hanggang sa tangke. Pero yung dito sa airgun hanggang dito, lalapat natin yan. Lahat ng ito, pati itong butas niya. Ito, saka yung bullpup conversion niya. Trigger mechanism ng bullpup. Ayan. Sana magawa natin guys. Kasi para tayong gumagawa ng unit na wala sa atin yung unit. Ano yung kaya ito eh? Meron tayong basihan. Kaya lang kulang. Wala yung offset. Saka yung tangke. Kaya yun, bahala na si Batman. Mabait naman kausap si Sir. So pumayag naman siya na gano'n ang usapan. Kaya yun, gawin natin. Sana magawa natin. Sige, stay tuned guys. Gawin na natin para umpisa na. Stay tuned. Ito yung bat niya guys. Ayan. Papatapos na natin sa tagatapos natin kay Boss Jansen. Ayan. Ito bayaran nyo guys. Punta tayo sa furniture shop. Sige, stay tuned. Meanwhile,
Ito na yung natabas guys na bat. Ayan. So, gagawa na tayo ng trigger mechanism niya. Bago natin i-hukay yung yung air gun. So, ibabase muna natin dito guys yung air gun. Yan. Ito muna gagamitin natin. Bali ganyan siya. Tapos yung tangke niya dito, saka offset niya. So, antabayanan nyo guys. Gawa tayo ng ng trigger mechanism niya. Stay tuned. Meanwhile, Ito na yung pinabricate natin na trigger niya. Yan. Yan. Buluktot siya dyan. Tapos meron siyang parang ano ba. Yan. Kaya mag-focus. Yan. Ito yung air gun. Ito, lalagay dito. Tapos ito shoot. Yan. Yan, ganyan siya. Ganyan siya. Yun. Yan. So, ukay na natin yung itong air gun dun sa bat. Dito. Yan. May mga guwit na yan. Ukayin na lang. Ilalagay na natin sa ganyan. Sige. Stay tuned guys. Update ko na lang kayo. Mamaya. Ukayin na natin to.
The next day. Yun, ito guys. Magandang umaga sa atin. So, natapos na natin yung ginagawa natin yung bullpup kit ni Sir Chris Gallegos ng Davao del Sur. So, shout out sa'yo, sir. Ito na yung bullpup kit mo. So, ikaw na lang bahala magbukay dito sa may bandang battle tank lagayan saka option. May bukay na rin siya, kaya lang hindi ko alam din talagang eksaktong fittings niya. Pero dito sa bandang airgun ayos na. Yan guys, yung ginawa natin kay Sir Chris Gallegos ng Davao del Sur. Yan, padala ko na. Tapos na rin natin. Yan siya, sana magustuhan mo yung ginawa natin. Yan. Salamat ulit guys sa pagkadagang panonood. Sana pala guys, may wantong airgun, itong bat lang, saka yung trigger sa loob, yung papadala natin. Yung itong airgun, pinagsukatan ko lang. Yun, sige guys, papadala na natin ito. Salamat sa panonood. At shoutout na lang sa lahat ng mga nanonood sa ating mga video. Mga subscribers natin, mga masusugid nating taga-subaybay, mga silent viewers. Shoutout sa inyong lahat. So hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita. Meron naman tayong project na isa. Hindi siya bullpup. Bat lang ng rifle type, hammer type na airgun. So, antabayanan nyo yun guys. Sige, salamat ulit guys sa panonood. Hanggang sa next video ulit tayo magkita-kita.